hindi na gumana yung ano, speedometer natin. Kapit na kasi naputol. Ito yung putol niya. Ayan, naputol. Kapit tayo ng ano, ng cable, speedometer cable. Kapit na natin ito. Putol, 10 months na ginamit. Ayan, pinupok siya kasi ngayon lang natanggal to. Ngayon lang papalitan. Naputol siya sa 10 months ng yung ating Bajaj CT125. 10 months na siya. Another one. Nag 10 months nung December. Kaya ngayon lang naputol ito. Itong ano niya, speedometer cable. Ito. Kabilaan yung tornilyo niya. Kabilaan. May tornilyo doon sa dito. Tanggalin din. Magaling talaga si paring interesante maghanap ng mga tornilyo. Para yung paring interesante talaga. Ayan, tatanggalin na ni paring interesante yung matigas. Tapos tanggalin yung ulo niya. Wala tuloy pare. Tigas talaga to. Ako may ano pa pare, flasher. Wala na yan. Hindi yan tinatanggal. Yun, natanggal na. Oh, kakatanggal na kasi pare. Ngayon lang ito natanggal pare, sa loob ng 10 months. Ay, ngayon lang ba? Ngayon lang pare. Yun. Ngayon pag-ibisante talaga. Ayan, naman yan. Yung Bunil. pag-ibisante. Kapagod tayo. Bilata pare. Bilata. Hindi siya tabingi pare. Hindi tabingi. Kita natin mga kapatid, kasi pag hindi mo inigpitan, luluwang, wala din. Yun pare. Oh! Oh! Ano pare? Diba pa rin? Nato. Ay, nananggal pala dito. Kaya pala wala eh. Ay, magkagabi na ito. Huwag kang bubura. Hello! May
Ayun pare, galing mo talaga pare. Turo ko na sa inyo kung paano magluto ng pansi. Bakit naman yung turo ng pansi? Askaldo ka, askaldo. Ano Sabi gagawin? ko, viewers mo ba? Pinapanood ko ah. Baka naman yung hindi ka pinapanood. Magaling ka talaga pare. Pati rin yung sa ano, sa maraming huli na isa sa daga. Mamaya, Ah. City Bajaj 125. Kung ano ng tornilyo dito talaga sa baba. Matanggal na yung ulo niya, yung ulo ng headlight ng City Bajaj 125. Nga lang, medyo matigas lang siya ang ano. Talaga kasi 10 months bago ito natanggal eh. Bago ang 10 months. Ah! Dali ka, boy. Talaga ng tornilyo. Ito ang utan. Okay, nakabit na. So yung mga yan, yung nagap na yung speedometer, sa 10 months siya, after 10 months na putol. Okay, tinata natin. Yun yan, tatlong tornilyo tinanggal, gilid-gilid, tapos yung sa baba. Kaya mga yan, salamat sa panonood. Salamat tigil paling kasante siya ang ayos. Okay mga yan, sana may natutunan kayo sa paano pag magpalit ng speedometer cable. Ayan, sana nasa mabuti kayong kalagayan. God bless everyone. More power and bye-bye!